Andito ako ulit ngayon guys sa San Remigio, Cebu. Kasama ko si J. Hortilano. Mayroon kaming binisita na isang senior citizen, tapos may anak na disabled, PWD. Samahan niyo ako guys, kausapin natin. Siya po guys si Tatay Pidong. Bali nitong nakaraang linggo lang mayroon siyang pinutol na kahoy gamit ang sibak. Hindi na sinasadya na matamaan yung wire ng kuryente, tapos naputol. Tumama yung wire sa kanang mata niya, kaya nabulag po siya guys. Hindi na po niya naipagamot, kaya hindi na po nakakita yung kanang mata niya. Yan po, hindi na po makakita yung isa. Tapos, nasaan yung anak mo tayo na sinasabi mong disable? Tara. Pwede natin mapasok sa bahay? Pwede natin matingnan? Ito po yung bahay ni Tatay Pidong guys. Tapos mayroon siyang isang anak na 32 years old. Tuluni ko buok ang akong Disable guys. Tingnan natin ang kalagayan. Pasukin natin sa bahay. Nana na siya, maglat ka. Pwede mo masaka, no? Kwento ng nanay niya guys ay matagal na panahon na ganyan lang talaga yung ginagawa ng anak niya. Hindi po yan humihiga kapag natutulog yan. Iyuyuko lang po yung ulo niya doon sa kanyang binti. Bali hindi po siya humihiga pag natutulog. Iyuko lang po niya yung ulo niya, tapos matutulog na siya ganyan lang nakaupo. Matagal na panahon na rin guys na hindi po nakalabas ng bahay yan. Gawa ng wala po siyang wheelchair, wala rin magbubuhat kasi matanda na po yung parents. Ano daw yung sakit ano yan ay? So may Damo na pagkatao. inborn. Yan po guys, anak ni Tatay Pidong, 30 years old na. Hindi na makatayo, hindi rin makapagsalita. Pangalan po niya si Annalyn. Annalyn, apelido niya na kay Kugal. Annalyn Kugal. Dito po ito guys sa Barangay Libaong, San Remigio. Meron ding apo si Nanay at Tatay Pidong na mayroon din kapansanan. Bali hindi rin makapaglakad ng maayos, kaya nahinto rin sa pag-aaral. Na dumanas ito ng sakit na no? Kanang napasmo ramang kunutos bog no, ingon sa kanang manambal nga Bisaya ba. Tapos hindi na siya ngayon makalakad ng maayos. Tumba-tumba niya. Ang iya pong mga kurog kaya kamot. doktor. Kau pata ko daan, kuya pan dihag ang alas 10 gabi. Yan po guys, mayroon din po siyang problema, nanginginig yung mga kamay. Kurog-kurog. Niya putol-putol. Hindi rin makalakad ng maayos, kailangan alalayan. Yan po isa, hindi po siya makalakad ng maayos. Nanginginig po yung kamay. Kamot lagi po niya nga diigit. Ang gamit. Kurug-kurug. Tarong dun. Tarong ba? Ano pong hanap buhay nyo dito, Tay? Ano pong hanap buhay natin? Yung hindi pa na yung mata mo, anong trabaho natin? Nananggot mo ko. Bali yung mananggot. Para buhay ba? Oo. Precaution. Pero ngayon, Wala na. natigil na. Putol na ako. Trabaho. Nguma ko. Karon makaudili na ginoo tungod sa mata. Kadako. Bilang kunting tulong para sa pamilya ni Tatay Pidong guys, ay may dala kaming kaunting grocery para sa dagdag na pangailangan nila. Sa Lunes. Ibigay na po natin. Kadong Lunes tinagi. Tawag mo rin. Po. Dito niya tumpuan. Ganda. Yan po guys,
Binigyan natin ng konting grocery si Tatay Pidong at Nanay Rosita. Yan po. Tumanglaw sa iyong landas, karamay mo ngayon'y luha at hirap. Iyong ligaya bang magaganap? Pag-asa hindi tuloy na magwawakas, sasabi din ang tangi mong pangarap. Esperansa kahit pa kay bigat, ang pagsubok na nasa iyong balikan. Di maglalaon, araw mo ay sisikat, katotohanan ng magaganap. Esperanza, esperanza.